Akyat mo muna ito. Okay. Huwag mo atakin siya kung may connector, baka mano yun. Saksak mo pa daw, hindi pa naka ano. Listo. Yan, yan. May tumatawag eh. Okay. Ako na yan. Kasi. Ako na mahigpit. 14 Ayan. Hindi na yata to. Kasi mga ano to. Bangga eh. Ay, hindi pa pala nakabit doon. Hindi kayo mahirap kabit yung lusi doon. Ayan, saglit na yun. Lusi. Kita ang dulo kasi. Pwede siya. Nabunggo na siya sa kwan. Lusi. Basta trabaho ni ano doon. Chris. Okay lang. Nadismero yan. Pumunta kami sa ospital eh. Ha? Pumunta kami sa ospital pag ano. Nakaraang araw. Makit yung gilid. Pupuin mo sa mayor. Hindi ako upo. Oh? May ano, may slata plastic. Nadibago sa kwan. Pupuin mo sa mayor. Baka mabasag yung plastic. Madadala niya eh. Opo yan. Nandun siya. Oh, I just put in the front set. Okay. Yeah. Thank you.
Ito, lalay lang natin to. Naman ako ng manager ko, sabi niya, huwag ka mag-alala, follow up ko. Puta, 3 buwan na ng follow up hanggang ngayon wala pa. Kaya nakakaasar ba? Kasar talaga. Sabi ko, putya na bahala nga yung kan. Apply ako. Kay Menchiner, kay Tony Menchiner, nag-ano na ako eh. Na kung saan mayroong available na hindi autosport. Hindi na siya mag-clamp yung ano. Isa yun, may rubber eh. Yan. Patante lima ano. Kabit na yung switch. Switch. Saan nakatago? Kita dito. Huwag ko nang galawin. Yan ang maganda pusto eh. Yan. Balik mo na dito. Baka doon sa baba. Kaya. Ay, hindi ko. Yan o. Kinakita Yan, natin o. ayun. Ayun pala. Hmm. Naku, parang hindi kapot ang buting. Ayun. Itali natin ito mamaya. Hmm. Dito ka pa na sa akin. Dito ka pa. Isang ilaw na ako. Hindi na siya magandang ilaw kasi. Hindi mo ko yung gamay ko kasi. Ako. Dito ka. Hindi, ito lang ano kasi. Para ano. Hindi, hindi. Hawakan mo. Ayan. Para luluwag yung kamay ko ba? Dito pag nagsuksok. Hmm. Tapos saksak ko lang ng gusto para hindi ito ako wala ko ng screwdriver. Lungnos. Ito, lungnos. Yung lungnos. Yan. Ito kung saan eh. Dapat manipis. Yun. Itatali natin dito doon para hindi gagalaw. Ito. Hmm. Paano naman ang hanap na ako na ko na. Diyan natin talian yan. Mayor! Ano na kukuha? Dito lang. Naglag. Akin yan. Dati. Meron ako eh. Marami sakyan eh. Kulang. Para ano pa Ayan. natin. Ng wire. Panigurado. Para Ayan.
Hindi na gumalaw yan. Lumayas na rin yan. Okay na, no? Hmm. Doon na nakikita. Kapit mo yung sensor mo na. Yung- Knock sensor. Mahirap pala yun. Yun. Knock sensor wire, boss. Pinala natin lang ito. Gasket. Ano pala? Yan, palas pa sa Ayos lang yan. Dito na yan. Metal yan eh. dito lang ako. Ang ilihis mo lang saglit. Tapos kung makapwisto na, kapit na ito total body. Ilihis mo lang siya, parang ihulog mo siya dito. Parang mahulog lang siya dyan.